Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayo ngayon ay nasa buwan ng Rabiul Awal, ang pangatlo sa mga buwan sa kalendaryo ng Hijra. At ito ay ang buwan na sumusunod sa Safar at sumusunod naman dito ang Rabiul Thani. Ang buwan ng Rabiul Awal ay makasaysayan dahil naganap dito ang tatlo sa pinakamahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Islam at mga Muslim at ito nga ay ang kapanganakan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang hijrah mula Mecca patungo Madina Medina at ang kanyang kamatayan. Mga tatlong kaganapan na bagaman mahalaga para sa ating mga Muslim na tukuyin ay hindi naman iniutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ating ipagdiwang. Mga kaganapan na bagaman may mga kaakibat sila na kahalagahan sa kasaysayan ay hindi naman tayo inutusan nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na itaguyod bilang mga panahon ng mga espesyal na uri ng pagsamba. Walang duda na ang kapanganakan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isa sa mga mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng hindi lamang ng mga Muslim kundi sa buong daigdig dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay habag para sa sanlibutan. Subalit so, nakakamali ang marami sa mga Muslim sa pag-aakala nila na dapat nilang ipagdiwang ang kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng pagkakaroon nila ng mga selebrasyon na tinatawag nila na Maulidun Nabi na ginagawa nila dito ang tulad ng ginagawa ng mga Kristiyano sa kapanganakan ni Isa alaihi salam. Mga kapatid sa pananampalataya, ang pagdiriwang ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang uri ng bidaa o pagdaragdag sa relihiyon na hindi natin na dapat na ginagawa. Ano mang gawain na dinagdag natin sa relihiyong ito ay hindi tatanggapin. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na man nahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa na sino man na magdagdag ng anumang bagay sa reliyon nating ito na hindi nabibilang dito ay titatakwil. Isa pang kasamaan na nagaganap sa mga pagdiriwang ng kaarawan na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang pagmamalabis natin sa pagmamahal natin sa kanya o sa pagpapakita natin ng pagmamahal sa kanya. At ang gulo o pagmamalabis natin sa relihiyon ay isang napaka masamang bagay. Maging ito man ay sa pagmamahal natin kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamagitan ng pagsasagawa na mga gawain na hindi naman isinabatas tulad nga ng pagdiriwang ng kanyang birthday at pagkakaroon ng mga pagdedekorasyon sa mga masjid, paghahanda ng mga pagkain. Lahat ng ito ay kasamaan. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa iyyakum wa wal fa inna ma ahlaka man kana min qablikum al fid na mag-ingat kayo sa gulo o pagmamalabis sa relihiyon dahil tunay na ang nagwasak sa mga nauna sa inyo at ang tinutukoy niya dito ay ang mga Hudyo at ang mga Kristiyano ay ang pagmamalabis nila sa relihiyon. Na nakikita natin ng mga Hudyo na nagmamalabis sila sa ilan sa mga aspeto o marami sa mga aspeto ng kanilang mga gawaing pagsamba at gayon din ng mga Kristiyano na nagmamalabis sa kanilang pagpapahalaga kay Isa alayhi salam at ginawa nila siyang Diyos. Nakatambal ni Allah subhanahu wa ta'ala, ginagawa ng rebulto at pinagdiriwangan ng iba't ibang mga pagdiriwang na naayon sa mga mahalagang kaganapan kuno sa buhay ni Isa salam tulad niya ng kanyang kapanganakan sa pagdiriwang nila ng Pasko at kanyang kamatayan di umano sa mahal na araw. Ikatlong kasamaan na nagaganap sa mga pagdiriwang na ito ng Maulidun Nabi ay ang paglaganap ng iba't ibang mga pagsuway kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala at iba't ibang mga bisyo. Meron mga tao na nagtitipon sila para sa kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sila ay nakikinig o nagpapatugtog ng mga musika, nagkakasama-sama mga lalaki at mga babae na hindi naman maharam ng isa't isa at malang mga hijab. Kaya ang kabutihan na inaasahan nila sa pagkikita nila na ito sa kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagdiriwang pa ng mas malaking kasamaan. Isa pa sa mga malalaking kasamaan ng pagdiriwang na ito ng kaarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tunay na ito ay isa sa mga daan tungo sa shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi natin maiitatanggi na mayroong mga Muslim na mangmang na nag-aakala na ang karawan na ito ni Propeta Muhammad SAW ay mabiyaya at maaari silang manalangin sa ngalan ni Propeta Muhammad SAW o kaya ay gagawin niya silang gagawin nila siya bilang isang tagapamagitan nila kay Allah Subhanahu wa Ta'ala o merong iba sa kanila na sumasamba mismo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito ay tunay na isang napakamasamang bagay at sino man ang mga matay dito na gumagawa nito na hindi nagbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala ay tunay na namatay sa isang katayuan o kalagayan ng pagiging mushrik at magpakupkup tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala mula dito. Ang ikalawang kaganapan naman sa buwan ng Rabiul Awal ay ang hijra nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang hijra ay mahalaga para sa ating mga Muslim dahil ito ang tinukoy ni Omar bin al-Khattab at ng mga sumunod na pinuno ng mga Muslim sa kanya bilang opisyal na kalendaryo ng mga Muslim. Na ang unang taon sa kasaysayan ng Islam ay nagsisimula sa taon ng Hijra ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Hijra ay napakahalaga dahil ito ang pagsisimula ng pagkakaroon ng mga Muslim ng sarili nilang pamahalaan. At sa Madina ay higit nilang napalawig ang pag-aanyaya tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang hijra o ang kalendaring hijra o ang hijri ay ginagamit natin bilang pagtaliwas natin sa mga hindi mananampalataya na gumagamit ng Gregorian calendar na ang pagsisimula ng mga taon sa Gregorian calendar ay ang kapanganakan ni Isa alayhi salam di umano ayon sa kanilang pagtatala na dapat nating taliwasin bilang pag-iingat sa ating relihiyon. Ang ikatlong kaganapan sa kasaysayan ng mga isla ng mga muslim at ng Islam ay ang kamatayan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kamatayan ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang pinakamalaking trahedya na naganap sa mga muslim. Sabalit hindi naman ito panahon na tayo ay dapat na makaramdam o gumawa ng pagluluksa dahil tunay na hindi naman tayo inutusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magluksa sa pamagitan ng pagsasagawa ng mga pagluluksa na ginagawa ng mga Kristiyano at ang iba pa mga hindi Muslim sa mahal na araw o di kamatayan ni Isa alaihi sa kabuuan ang buwan ng Rabiol Awal ay mahalaga sa kasaysayan at walang problema na tukuyin ang mga mahalagang kaganapan dito subalit mali na ang mga ito ay ating gunitain sa pamagitan ng pagkakaroon ng mga pagdiriwang, pagtitipon, pagkakala ng mga ito ay mga araw na espesyal at uh, merong biyaya at sa pagkakala natin na maaari tayo na magkaroon ng mga selebrasyon mga pagtitipon sa mga araw na ito tulad ng ginagawa ng mga hindi mananampalataya dahil tunay na ang reliyong Islam ay kumpleto na at wala na madaragdag dito at mababawas at anumang gawain na idinadagdag natin dito ay itatakwil at hindi tatanggapin dahil sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala Aliyom akmal tulakum dinakum ma ako matmam tulakum na mati wala dinan na sa araw na ito, ay ginawa kong ganap ang inyong relihiyon at kinukompleto ko ang aking mga biyaya sa inyo at pinipili ko ang Islam bilang inyong relihiyon. Kaya huwag tayong gagaya sa mga hindi mananampalataya sa pamagitan ng masyadong nilang pagpapahalaga at pagmamalabis sa mga mahalagang kaganapan sa kanilang kasaysayan. Dahil sinabi ni Propeta Muhammad SAW, Man tashabbaha bikum fa huwa minhum. At ito ang ating mensahe para sa araw na ito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.